kung mga tulunan tungod sa D3 Bio. Ang ini ang ako naging sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 yung may visio. Ang visio yung may D3. D3 Bio. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million RF unit score sa talaksak sa antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng palatira. Ang DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Kulang sa pagkaon sa putang kang prutas? Hindi ka magkabalaka. Ang DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sa antioxidant. Panghunto sa mga halit ng free radicals. Likawan ang palatira. Ang DTX 500 ka. DTX 500. Madaling sipunin? Tinitiis ang kati-kati? Kailangan mo ng C. Pure C. Ang Pure C ay alkaline na may vitamin C na tumutulong palakasin ang defense system ng katawan at may antihistamine properties na panlaban sa skin allergies. Ang vitamin C sa Pure C ay alkaline-based kaya mas mabilis tumanap at walang side effects. Para may say ka sa mga sakit, take Pure C. See? Sigurado ka with Pure C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Pure C. Pag may TC para aron mo update ka. Pag may TC mo, tumod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o pipigitibo pa. Tumod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas at pipirmin, di nakakapuyon tungod sa may TC. May TC ang alkaline, your vitamin C. Panawagan sa mga nagapangita sa trabaho. Ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Huy nagapangita sa klinika staff para sa Pasig City. Kung ikaw isa ka single na babae, 21 to 28 years old, nakagraduate sa business o accounting related courses, may pleasing personality, kag isa ka residente sa syudad sa Pasig. Pasig ikaw na ang amon kinapangita. Isend lang ang imo resume sa email address na josoreneg.clinica19@gmail.com josoreneg.clinica19@gmail.com. Bukod personal nga ipasa ang imo resume sa Radyo Bandera 89.1 Pasig City sa may 3rd floor, Camaldon Building, F. Palmares Street, Pasig City. Apply na ang mangin kabahin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix. Ako si Mayla, permilang butod akong siya, nabatian ko sa radyong DTX Coffee Mix. Istingan ko man, namitid ang akong pamatya, regular ang akong pagpamumi, wala sang hangin ang akong tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Pumasaka butika. DTX Coffee Mix. Eric Lilis mas ang taas ang akong nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix, nga bulong gali ini nga kape, intilawan gumanin, nagpagsik ang akong nga lawas, kag nagtubo ang akong sugar, kamiyara, ini gali, isang kapalaya extra. DTX Coffee Mix. Ano ang African Swine Fever? Ang African Swine Fever ang isa ka balatian sa baboy na tugas ang African Swine Fever ukon ASF virus. Tuman ini ka makalalaton sa mga baboy kag makamamatay. Hindi ini makalaton sa mga tao, habang ang mga gamit sa tao ang pwede mangintunaan sa pagkalaton sa hinuktanan nga baboy. Ang mga simptomas nga makita sa baboy nga may ASF amo ang mga masunod. Ang baboy ang mayara sa lagom sa baba, tiil, paa kag dulonggan. May nagagwa nga likido sa mata kag ilong sang baboy. Mataas na hilalat kag masaming nga nagatahi. Kabudlay sa paghinhawa kag pagsuka sang dugo. Sa karong walang pasambulong o kung bakuna batok sa ASF, gani dapat nga sundon ang biosecurity kag hindi magpakaon sa damog o kung swill feeding sa mga hinuktanan nga baboy. Para sa ibang pang hibalo o kung palamang tutanon, makipag-amot lang sa inyong mga Municipal Agricultural Office o kung City kag Provincial Veterinary Office o kung sa ASF Task Force sa inyong mga lugar o kung sa BAI ASF Prevention and Control Program. Gabasa na naman ba lang imo? Oh my God! Kabasa
Basa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho ka. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Daily Fresh. Para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Daily Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lahat naman na yan. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Daily Fresh. Para sa maputi at mabangong kilikili. Ang bana ko, MVP sa basketball. Sagad mag-dribble. Sagad-sagad pag hindi mag-shoot. Pero wag ka. Bisan ka pwede sa hampang, may oras din kami para sa amon game. Edwa, ibalaan mo. Naka-extend. Food supplement for men si Darling. Extend Food Supplement for Men. May maka, kag labong waska. Nalaga pataas ang enerhiya, kag stamina sa drama. Para sa mas astig na performance. Gang! I-shoot na ga! DTX 500. Pasami ka ba na nagauntas? Kapoy sa trabaho. Kag-stress at law-atlaw. Iniyab ka magdanan. Sa matasi ka pagpimula, ka naman ang abihan. Mag-DTX 500 ka kay sa DTX 500. Ang stress, malikawan. Pagkamulingon, malinta. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagpanigarilyo sa lawas at hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw. Protektado. Mag-DTX 500. Aga, unto, kagabi. DTX 500. Ang pang-power super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka admit. Ako ginanimugin sa D3 Bio. Tungkol ginapapagod niya akong maskulo. Sa anawan daw kong aktibidades parehos ng pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 gamay visio. Ang visio gamay D3. D3 Bio. Ako si Maria. Basta asbit katama ang akong blood sugar. Nag-testing ako inom sa D3 Bio 1 capsule 3 times a day. Anak-anak balik sa normal ang akong blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio gamay visio. Ang visio gamay D3. Sumagamit ka. Radio Bandera. Radio Banda! Sweet FM. Wow! May puso! Magabalik ang 88.7 Radio Bandera Iloilo Halloween Special. Sila nga hindi makita. Mayo pa si Jem kag Brenda nakapahuway na. Dasig lang sila ng tulugan. Ako naman niya daw hindi katulog tungod sa amon na nadiskubrihan kay ina. Ay, mayo na lang gani kay kalinong sang kagabihon. Karelaxing tanawon sang kabukiran nga nasilakan sang bulan. Oh, may babae nga nagalakad sa sagwa. Dali lang. Daw siya man atong nakita kung magapanghalay sa magigan adlaw. Syagid. Kag nagasuk-suk lang siya sa pangtulog nga puti nga daster. Daw Diyosa siya sa kagabihon sa taginasilakan sang sanag sang bulan, no? Wala nagtulog siya sa akon. Kita nung gawin ako dire sa may bintana. Abi, iuman ko siya. Nagihuman siya sa akon kag uy, ginapay-pay niya ako. Bago tsansa ko na ini. Abi, dali lang kayo magwak ko. Dali, magwak ko. Arin ako sa kwa. Sa tiin ako siya man. Nato na siya sa unahan. Bao, mapalagas-lagas ka pa, ha? Sige, kay hindi. Nakapag-untatan asa sa malabuhot, ka. Bao, kadasig siya maglakat. Lapit na lang kami sa katulungan. Gusto mo gali malayo kita sa mga pamalay, ha? Mas mayo ganina para hindi kita makaisturbo sa iban. Wow, huwag na pahipay ang pagkita ko. Nagpalipod siya sa takong kahoy. Ari mo ay kay matakpan talaga ni karon. Hindi naging malipatan ang akong pangalan. Madali-dali ko. Lagson ko siya. Dali. Ari na ako sa kahoy naging palipdan niya. Baby,
Pipilingon ko sa biya. Bawara, kitsa, upaw. Nagatalikod lang sa tuon sa akon, pero makita ko gid ang iya mga kurbada. Ay, bayo lang masanag ang bulan kag medyo sirangon ang bayo niya. Hello, Miss Beautiful. Kinapoy ka na sa plagyo ay. Abi, atubang di anay sa akon kay gusto ta ka pangilalahon. O ara na, nagtatubang siya. Baw daw puro sila na ang iya nga palit ba? Nagabanaan. Miss, pwede ko pala makita ang imo nga itsura? Hindi ka magkahuya sa akon Sang nagligat na pa ka nakita nga nagatulok sa akon. Hindi naman hapon sa buhok mo Ari, okay, kayuhon ko ang buhok mo para makita ko ang imo nga kagwapa. Ari na kayuhon ko ang iya nga buhok. Wala, ang iya itsura. Tunoon ka to, nagkakadmas. Hindi ka kaya ako ng amok. Buiko! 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 Maayo pa pangitaon ko siya. Mabangon ako. Katuan ko ang banyo. Hari na. Gemma? Gemma, ara ka da? Wala man di tao. Sa di na to sa man.
mo. Lupagayin ka. Naghinda ako sa isa pa kalaban na bato.